mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Love, kainin ko na lang yan. Please. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Pagpasensyahan nyo na ang kwento ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ram. At ito ang aking SPG, as in Super Pack Ganern Secret 5. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko sinasadyaan nangyari. Pero totoong nangyari ito. Nakita kasi ng dalawang mata ko. Napakalaki, napakabango, at mukhang napakasarap. Nakabukas at nakapatong doon sa ibabaw ng lamesa. Walang ibang nakakakita, walang ibang may gusto. Kundi ako lang, DJ Rocky at DJ Jello. Matagal ko na rin naman siyang hindi natitikman. Mga mag-iisang taon na rin. Kaya nung makita ko siya, sobra akong na-excite. Sabi ko sa sarili ko, nako, chance ko nang matikman ka. Bakit ngayon ka lang? Bakit parang ayaw mo sa akin? Di mo ba alam na matagal na kitang gusto? Yan ang mga tanong ko sa utak, DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na kasi akong takam na takam sa kanya. Hanggang sa nakita ko ang mahal kong asawa. Mula sa malayo, sa isang madilim na bahagi ng aming bahay, doon sa kabilang dulo, nakatitig siya sa akin. At ako naman, hati ang paningin. Panay ang lingon ko sa misis ko. Panay rin ang lingon ko sa lamesa namin sa kusina. Hati ang atensyon ko. Si misis may hawak siyang kutsilyo pero parang hindi naman niya ako. Pero hindi naman na nakatutok sa akin. Sadyang hawak niya lang. Mukhang wala naman siyang balak na saksakin ako pero ramdam ko pa rin ang tensyon sa mga mata niya. Ayaw niya yung ginagawa ko. Ayaw niyang tinititigan ko ang lamesa namin. Ayaw niyang pinagnanasaan ko ang anumang nakapatong doon sa lamesang yun. Alam niyang mali ang ginagawa ko. Alam ko ring mali ang ginagawa ko. Alam niyang bawal yun sa akin kahit na tumikim lang. Hindi rin kasi pwede pero alam niya din naman na matagal na akong sabik doon. Alam niyang halos 1 taon na akong hindi na makapagpigil pero no choice eh. Talagang kailangan ko mangulila. Kailangan kong tiisin. At alam ni Mrs. ang kasaysayan ko. Kaya habang nakatayo siya sa kabilang banda ng aming bahay, binasag niyang katahimikan sa isang katanungan. Sambit ang gamit ang kanyang mahina pero malumanay at kalmadong boses. Ram, ano yung ginagawa mo? DJ Rocky at DJ Jello, sinagot ko lang siya na, love, nakita ko kasi yan andito lang sa kusina. Mabilis niya akong sinagot.
Gamit pa rin ang malumanay niyang boses at sabi niya, "Sa'yo ba yan? Hindi, diba? Alam mong bawal yan sa'yo. Huwag kang magkakamali, Ram." Napalunok ako ng laway at ramdam ko ang matinding kaba sa tiyan ko. Hindi ko na kasi mapigilan ang takam na nararamdaman ko. Kaya sumubok ako ulit. Natanungin siya. Yung oras na yun, nagpapakasakali akong pumayag na. At tinanong ko na nga siya, "Love, baka pwedeng patikim. Kahit isa lang." "Sige na, love. Please lang. Gusto ko lang talagang tikman." Biglang nagsalita ang misis ko pero tumaas ang volume ng boses niya at medyo natakot ako lalo nung sabihin niyang, "Ram, akin na nga lang yan chicharong bulaklak na yan. Huwag mo nga kunin yan. Huwag mo nga kainin yan. Alam mo naman bawal sa yan, di ba? Tandaan mo, nagsabi ang doktor mo na bawal ka sa mga ganyan dahil yung kolesterol mo, lolobo na naman. Kapag tumaas na naman ang kolesterol mo, aatakihin ka na naman ng sakit mo. Tapos ano? Mau-hospital ka na naman? Magbabayad na naman tayo ng mahal sa ospital? Bibili na naman tayo ng mga gamot na napakamahal din? Tapos ano? Pag hindi ka gumaling sa sakit mo, mamamatay ka? Ram, mahal din ang gastusin sa pagpapalibing. Mahal din ang magpagawa ng kabango at titso mo. Maraming gastusin sa lamay mo. Yung pagkain, yung simbahan, yung karo na maghahatid sa iyo sa huling hantungan mo. Mahal magkasakit at mahal magmamatay, Ram. Huwag kang kakain yan. Huwag kang titikim yan. DJ Rocky at DJ Jello, nagkatitigan na lang kaming dalawa. Walang imigan. Nakatingin na lang ako kay Mrs. at lumilingon sa lamesa namin. Nangihinayang sa pagkakataon na matitikman ko ang chicharong bulaklak na nakabuka lang. Nakabuka lang ang bibig ko habang tumititig. Muling nagsalita si Mrs. At tanong niya sa akin, gamit ang malumanay niyang boses, "Ram, naiintindihan mo naman ako, di ba? Ang bawal ay bawal." Wala eh. DJ Rocky, DJ Jello, bawal talaga ako sa chicharong bulaklak. Wala akong ibang magagawa kaya wala na rin akong ibang naisip na gawin kundi lambingin si Mrs. para bumawi. Nakatitig pa rin siya sa akin, hawak ang kutsilo na hindi niya naman itinututok sa akin. Hawak lang talaga niya. Kaya sa unang pagkakataon, matapos ang kanyang mga sinabi kanina, tinanong ko siya gamit ang matinis at malumanay kong boses. Sabi ko, "Love, baka pwede naman na kainin ko na lang yung bulaklak mo. At least, yan hindi nakakataas ng kolesterol, kundi nakaka-healthy ng katawan kapag kinain ko yung bulaklak mo ng dahan-dahan. Okay lang ba? Ikaw na lang kainin ko? Pwede bang mamaya kainin ko yung bulaklak mo?" DJ Rocky at DJ Jello, pagkarinig niya yon, lumiwanag ang kislap sa mga mata niya. At bigla siyang naging masayahin at mabilis na umaksyon. At sinagot niya ako ng excited na may salitang, "Oo naman, love. Hindi bawal nito, no? Hindi bawal sa ito. Maliligo na ako. Wait lang, ha. See you in bed, love. I love you so much." Kaya nabunutan ako ng tinig dahil nakabawi ako roon. Pinagkanya ako at hinalikan bago kinuha
ang nakasampay na tuwalya at sinabit sa mga balikat niya para pumunta sa banyo at maligo. Pero hindi siya nakalimot. Dahan-dahan siya lumabas ulit sa CR at binalik ang titig niya sa akin. Ang titig ng mga mata niyang makislap pero nanlilisik dahil sigurista siya. Naglakad siya dahan-dahan, kinuha niya ang chicharong bulaklak na nasa lamesa at dinala niya sa banyo. Bumelat sa akin at sabay sinara ang pinto ng CR at naglock. Bago siya maligo, lumapit ako sa pinto ng CR. Pinakinggan ko na lang siyang kumakain at nilalamon niya ang chicharong bulaklak na pinagnanasaan ko. Ang chicharong bulaklak na halos 1 taon ko nang hindi natitikman. Enjoy tuloy si Mrs. na ubusin yun lahat. Naiingit ako kaya sabi ko na lang kay Mrs. Love, huwag mong kalimutang magsipilyo ah. Pagkatapos mong kainin yan, please lang para hindi ko maamoy. Sumagot naman siya ng oo. Oo love, don't worry, magsisipilyo ko. DJ Rocky at DJ Jello ang ending? Okay lang. Okay lang talaga, promise. Hindi ko man nakain ang chicharong bulaklak niya. Nakain ko naman yung mismong bulaklak ni Mrs. Kaya napaisip din ako, DJ Rocky at DJ Jello. Aaningin ko yung bulaklak na nakakataas ng kolesterol. Kung yung bulaklak naman ay nakakatayo ng talong. Yun, nakakabuhay pa ng dugo at katawan ang mga ginawa namin kaya ang payo ko sa mga katulad kong may iniindang sakit, huwag abusado. Kapag bawal para humaba lalo ang buhay. Malay nyo, hindi lang ang buhay ang humaba. Baka pati si Junjun. Baka pati si Junjun humaba rin kapag tamang bulaklak ang kinakain ninyo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat sa pagbabasa. Muli, ako si Ram at ito ang aking SPG. As in, Super Back Gunner Secret 5.